Pagtaas naman po ng tubig sa Kibuar Bridge, mahigpit po na minomonitor naman ng mga otoridad. Para sa detalye ng balitang yan, nagbabalik si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mahigpit na minomonitor ng mga opisyal ng Barangay Kibuar sa Alaminos City ang patuloy na pagtaas ng tubig sa Kibuar Bridge dahil sa mga pag-ulan na dulot ng habagat. Noong Agosto 27, nagpaabot ng paalala ang mga opisyal ng barangay hinggil sa pagtaas ng tubig sa lugar at sa posibilidad na umapaw ang tulay sakaling magpatuloy ang malalakas na pag-ulan. Matatanda ang sinabi ni Jose T. Estrada Jr., Weather Forecast Chief Meteorological Officer, na inaasahang magpapatuloy ang ulan hanggang Oktubre. Dahil dito, posibleng mabagal ang pagbaba ng tubig sa mga ilog, creek at iba pang daluyan, lalo na't puspos na ng tubig ang lupa bunsod ng mga nagdaang pag-ulan. Batay sa mga naunang ulat at mga post hinggil sa Kibuar Bridge, kabilang ito sa mga pangunahing tulay sa Alaminos City na regular na binabantayan tuwing may malakas na pag-ulan dahil mabilis o manong tumataas ang level ng tubig sa lugar. Sa panayam ng IFM News Dagupan, kay Barangay Kibuar Punong Barangay William A. Viluan, sinabi nitong nakahanda ang barangay sakaling tuluyang umapaw ang tubig sa tulay. Dito po sa ma'am, dito sa amin, yan tinatawag namin na Kibuar Bridge. Apo. Yan po ang pangalan dito po sa amin kasi Kibuar, ayun, nag-isang tulay po yan na malaki at ilog na malaki po dito. Nung nakaraang linggo, 2 beses po na umapaw. Yun po, tapos ngayon, paapaw na naman ulit po. Samantala, nanawagan si Viluan sa mga residente na manatiling alerto, mag-ingat at regular na subaybayan ng mga abiso at direktiba ng lokal na pamahalaan at iba pang otoridad, lalo na sa panahon ng matinding pag-ulan. Hinikayat din ng mga residente na maging handa sakaling magpatuloy ang pagtaas ng tubig at agad na sumunod sa anumang evacuation order upang maiwasan ang panganib sa kanilang kaligtasan. Kasama mo mula dito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.